A few moments later. Lagi mo lang dodoble yung percentage or yung sinasabi natin ratio. Okay? So, planning ahead of time. So, bakit kailangan yun? So, walang trader o investor na naghihindi naghahanda before the trading period. So, talaga dapat you have to do your own research. Hindi pa pwedeng tanong analysis. At hindi rin pwedeng FB analysis. Kasi nakikita ko yung mga bago ngayon. Bumili po ako ng Bitcoin. Ang tanong, tataas pa siya. Diba? So, bumili ka lang pero hindi mo alam kung pabagsak yung market, yung Bitcoin or pataas. Diba? So, ibig sabihin nyo, you're not prepared. You didn't do your due diligence. Okay? You can win once. Yun yung tinatawag natin na beginner's luck. Pero hindi every time. So, you will get burned next time. Okay? So, ibig sabihin nyo, you have to make sure na hindi lang basta ka or nanalo ka lang na isang beses at feeling mo, alam mo na lahat. You still need to study. Okay? So, walang swerte. Lahat yan may preparation. Okay? Okay. The next is control your emotions. Lahat tayo, kahit nung bago ako, nung bumili ako ng mga stocks, tapos bumabagsak siya or nagpupula, hindi ako nakakatulog. So, dapat you always have to control your emotions. You will break all the rules in trading as a newbie. So, lahat daw ng bagay ng rules, talagang mapapagdaanan mo at babaluktutin mo. And you will learn some things the hard way. So, oo nga. Kasi ako dati, sinasabi ko, ito yung rules na sinet ko. Tapos, hindi ko naman sinusunod kasi iniisip ko, baka ngayon iba. Baka ngayon swerte ako. Pero, pag pabagsak na yung stock na nabili ko dahil sa matigas ng ulo ko, tsaka ako iniisip na bakit ko ba ginawa yun. So, make sure na hindi mangyari sa yun. Sumunod ka. Follow. There's always a rules. Pag sinunod mo siya, definitely kikita ka. Okay? Know your niche. Okay? Ano ba yun? Niche. So, sometimes, may mga tao na nangungopya, pero make sure na alam mo din yung style mo. Okay? So, a lot of newbies, ang ginagawa nila, nagko-compare sila. Bakit sa mentor ko na ganito, ganito sabi? Bakit ikaw iba? Kasi makaiba sila ng personality. So, like for me, I easily get bored. So, do something else. So, marami akong ginagawa habang ako ay nagtitrade. Sometimes, nag-Facebook ako, tumutulong ako sa mga tao sa Facebook, or kung hindi man, may ginagawa pa akong ibang bagay na profitable habang nagtitrade ako kasi maghihintay ka eh. Diba? Even though scalping yung ginagawa mo, pag bumili ka, hindi naman agad-agad tataas yung presyo. So, maghihintay ka sa ideal price na gusto mo. Okay, never chase stocks. Never chase other people's dream. So, a lot of people are doing this. Ang hinahabol nila yung stocks, lalo na pagpataas. Tapos, pag bigla silang nabuhusan, pabagsak na yung stocks, tsaka sila umiiyak. Or, never chase other people's dream. Yung iba, uso noon, yung port snap, yung na kumita ka ng 1 million, tapos pipicturan mo, screenshot, tapos tsaka may ipopost. So, a lot of people, yung mga baguhan, nagana sila doon na ha-hype sila na, pwede pala yun. Kikita ka pala ng 1 million. Yes, kikita kang 1 million. Yung iba, kumita ng 100,000. Kikita ka pala ng 100,000. So, yun lang nakikita nila yung profit. Pero hindi nila nakikita yung danger of chasing other people's idea. Kasi, kumita siya ng 1 million kasi mayroon siyang pondo. Kumita siya ng 1 million kasi 10 taon na siya nagtitrade. Dinaanan niya na lahat ng paghihirap. Meron siyang 1 million, kumita siya because nag-aral siyang mabuti. Eh, so ganun. Kasi before, long time ago, I was the same person. Okay, the only difference is pinilit ko. So, after 10 years, yung mga pinangarap ko na gusto ko na meron ako dahil meron yung mentor ko, pinilit kong abutin. So, after 10 years, nagawa ko. So, hindi lahat ng tao magagawa yon. Kaya lang, I was preparing before that. Talaga naghahanda na ako. So, bago ako mag-start dun sa goal ko, prepared na ako in all areas. Okay? So, sabi nga nila, when preparation meets opportunity. So, bilang dumating yung opportunity sa akin, para humaman, kinuha ko. Diba? And qualified ako. Yun naman yung idea. Okay? So, next is, don't pressure yourself
to have a high profit or high trade performance. So, nung bago ako, hindi ko pinipilit yung sarili ko na mataas yung profit ko agad. So, dati kasi everyday, sabi ko, kumita lang ako ng 100, okay na sa akin. Eh, hindi na ako kumikita ng 100 pesos, 50 lang. Sabi ko, patay tayo. So, hindi ko nakukuha yung idea kasi sabi ko, ang goal ko, 500 per week. So, ang ginawa ko, para hindi ako ma-pressure, kasi pag na-pressure ka, gagawa ka ng mga kalokohan yung mas mabilis kumita. So, ang ginawa ko monthly. Okay, para hindi ako nahihirapan. Okay, so monthly income ang ginawa ko. Sabi ko, kailangan in 1 month, kailangan mga 10% ako of my volume or yung money. So, meron akong 100,000, kailangan mga 10% ako, at least 10,000. And hindi ako na-pressure because of that. Okay, unti-unti. So, develop your own trade style so that fits your lifestyle and your sex life. Okay? Kasi, yung trade style, okay, trade style. Kasi lahat tayo iba-iba ng personality, iba-iba ng gusto. So, maghanap ka ng something na technical man or fundamentals na mabagay sa'yo, yung mabilisan. So, kung makikita mo, meron akong ganyan. Pag pinanood may iba kong videos, nakikita mo kung paano ako maghanap ng isang stocks in 30 minutes. Okay? So, and sex and your sex life. When you say sex, it's a male and female. So, ibig sabihin nun, magkaiba tayo kasi ang mga babae, magsi-CR yan 5 beses habang in 5 or 8 hours. Compared to a male or a man na umiihi lang for 2 or 3 times. Okay? So, depende yan. So, dapat alamin mo din. Pag babae ka, iba style mo, iba yung way mo, at kung lalaki ka, definitely iba din yung pamamaraan mo. Okay? So, in your sex life. So, trading is the same. Kasi minsan, nawawala yung nawawala yung libido because wala kang ginawa kundi mag-isip kung paano tataas yung stocks mo. Wala kang ginawa kundi mag-check ng stocks mo. So, dapat you have to make sure na meron ka lang oras for stocks, meron ka din oras para sa ibang bagay. Okay? Especially sa family mo. Hindi pa pwede yung kausap mo yung asawa mo or yung girlfriend mo tapos naka-cellphone ka, tinitingnan mo kung tumataas yung stocks mo. May stocks ka nga, wala ka naman love life. So, dapat pantay or patas. Okay? Develop an easy way to scan your stocks and make your life easy. So, dito, hindi tayo analysis paralysis. Yung iba, napakadami ng indicators sa atin is pinapa-unti-unti natin. So, kung makikita mo, one glance. So, sa akin, candlestick, volume, price action. Tapos na. Okay? Hindi na ako tumitingin sa iba. Pag lang kailangan kong tumingin to make sure saka lang ako gumagamit ng indicators and oscillators. Okay? There's no small or big trades. Kasi yung ibang tao, ang tinitingnan is the percentage of income kung magkano tinubo mo. Pero tandaan mo, it depends or it varies on your capital. Eh kung yung capital mo 10,000, kumita ka ng 100 pesos pero 50% yon. Tapos yung isa naman, 1 million, kumita siya ng 10%. Okay, ikaw kumita ka ng 10% then. So dapat make sure na ang isipin mo is nanalo ka ng 10%, nanalo siya ng 10%. Pareho kayo. Okay? It's not about the volume. Okay? Yun. So yun nga, sinasabi, it only varies depending on volume and the profit. Tapos, make sure to trust the process kasi a lot of people nagja-jump yung mga baguhan, naghahanap sila ng do-it-yourself or yung pinakamabilis na way para gawin yung isang bagay. Pero, kung magmamadali ka, the difference is pag nagkamali ka, mas malaki yung lugi mo. Okay? Madaming gumagawa na ganun. Gusto nila mabilis. Tapos, pag hindi naging effective, sisisihin nila yung mentor niya. Okay, catalyst. Ano yung catalyst? Yung bagay na magpapadulas do para tumaas yung price or yung volume or dumami yung tao na buyer and seller. Okay, kailangan may catalyst. So, ano yung catalyst? Sometimes news, sometimes chismis, sometimes hype, or sometimes yung talagang business position. So, ano yun? Ibig sabihin yung mga information, yung mga bago nilang nilalabas. Tumataas sometimes ang isang stocks dahil magbibigay sila ng dividend. Okay? Minsan tumataas because they have new business or sometimes they have new information na ibibigay sa mga investors nila. Okay? So, ganun.
So, the value of backtesting. So, merong mga newbie ngayon na pag sinabi mo backtesting, hindi nila alam. Kasi ang tinitingnan nila is yung ngayon lang. Yung pinaka candlestick kung saan sila nagtitrade. Pero hindi nila tinitingnan yung DNA or yung long time behavior ng isang stocks. Parang ito, si PTC. Okay? Oh, sorry, this one is dito. Okay? So, kung makikita nyo, ESM pa to long time ago. So, kung makikita nyo dito, ito yung kanyang DNA. So, dito talagang walang bumibili, wala siyang kwentang basura. Diba? So, ganyan lang siya. Hanggang sa hinipe, tumaas siya ng konti. And then, nag-sideways kasi talagang wala namang value, wala namang kwenta. Pero isa pa din ang owner niya, the same person. Hanggang sa dumating yung telco serye kung saan. So, dumating si Now, tapos dumating din si ESM. So, ito yung sideways na yun hanggang sa tumaas siya. Kasi sabi na, uy, may bago ng third telco company. Hindi pa si Duterte, si Aquino pa. Okay? Third telco company, hype. Ito ay isang ano pa lang, speculation. Tapos biglang dumating si Duterte, lumabas si Dennis Uy na mayaman, bigla siyang yumaman. Tapos dito na nagsimula yung stages dito. Yan, bigla siyang tumaas, bumaba, biglang madaming bumili ulit. Yan, sa arrows nakikita nyo, tapos biglang bumagsak. Bakit? Kasi na-delay. Ang sabi nila, na-delay yung ano, yung papeles. So bumagsak ulit yan, hanggang dito sa baba. Ito, pagdating dito naka-pandemic, bumagsak lalo. Okay? Yan. Tapos biglang, oy, sabi ng that famous lawyer, si Adel Tamano, okay? So, pagbagsak niyan dito, nagsabi si Adel Tamano na by March, lalabas si dito, magpapalit ng name, bigla siyang dumaas dito. Okay? Sa araw na to. And then, bigla siyang nagsabi na, oh, magpapalit na siya ng pangalan, it will be dito. So, pagdating sa dito, bigla siya ulit tumaas. So, that is the behavior of the people. So, ang sabi ulit, by November, December last year, eh, magiging maayos na si Dito. Nagtatayo na ng cell tower, kaya bigla siyang tumaas ulit. Okay, dito siya tumaas. Yung mga buyer, yung sentiment of the people, tumaas. So, pagdating dyan, so, pagdating dito na, medyo nagkaroon ng problema. Ang sabi yung mga cell tower, itinayo sa mga lupa na hindi maayos, kaya bumagsak ulit. Tapos, naglabas ulit ng information ng Tito na hindi totoo yun. At by March, definitely ngayon, 2021, tataas siya or maglalabas na siya ng internet. So, bigla siyang tumaas. Yan na siya. Okay? Nung tumaas siya, a lot of people nakita yung value at saka yung profit taking. Sabi na, magbenta muna ako. So, nagbenta sila, bumagsak dito. And then, tumaas ulit dahil a lot of people are now believing na tataas pa siya kasi siya na yung third telco. Wala siyang ibang kalaban. Okay? Kaya yun. So, bigla siyang tumaas ulit dito. So, ano yung probability? Okay, yung probability that it will go up again. Okay? Hanggang sa umabot siya ng 1,000 pesos. Okay? So, nagsimula yan. Nagsimula yan 4 pesos. Nagpunta sa 8, nagpunta sa 5, nagpunta sa 6, hanggang sa tataas siya. So, gano'ng katagal naman yung probability na yun? Mga 10 years. Okay? So, aabot siya doon. So, make sure nesting, make sure na may backtesting para for to validate your theory, ideas, and conviction. So, yun yung purpose nun. Okay? Kasi meron kang idea na datlo lang naman yung idea mo. It's up, down, or sideways. Yung patagilid. Okay?